Salamat kayo, Pastor Rolon. Dalay ko ng Diyos sa walay katapusan. Labi na sa mga katawang sa Diyos. Salamat. God is good. And all the time. Maraming salamat sa Panginoon dahil hintog na po ang ulan. Alam natin yung ulan ay galing yan sa Panginoon according from the word of God kagawin ni Jake. Siguro sa mga bago na tingala na gano'n ay bata na magwali. Natingala, dapat masurprise na sa gahong sa Diyos. Ngayon ay bata na nagwalay 14 years old, ngayon makaputlo na sa mga pulong na gitan sa bamba ginamit siya sa Diyos. Challenging kayo na, challenging to the son and daughters of God na idadala na, dugay na sa Ginoo, pero di ka mamungusir sa pulong sa Diyos. Sometimes, doon na tayo mga batanon na ito pawalihon na rin to encourage us na mag-preach na sa Word of God. Kaya gusto ang Diyos na tanang tao sa kalibutan mamaluwas. Sa unang panahon, ikaw, Testament, mga kaigsunan, gusto sa Diyos pakyo ng tanang tao. Kaya ginimo niya ang tao, gipadaghan niya ang tao, nung simpahon siya, ang nakita sa Diyos, nga gisimba sa pagkatawa, hindi ang Diyos. Kundi ang yawa na kontra sa Diyos. May hinundang gabi ng Diyos, pakyon ko ang tanang tao sa kalibutan. Yan papason, mga tao, mga hayop, kaya ginimo yung papason. Kaya sakit siya ang buwan. Yan tao, hindi mo simba sa Diyos, tuwa sa yawa. Apan, nagkita sa Diyos ang usa ka tao. Nga, iyan matang patio ng tanaw mga tao, pero nakatandog siya kasing-kasing mao sinuwi. Only one man ang nagapatandog sa Diyos, sinuwi. Hallelujah. Praise the Lord. Muna nga si Pastor Big, muna na ako ni Louie. Kaliwa doon ka Louie, Pastor Big. No? Ang tanaw ko, Pastor Big, muna si Louie doon. Alam nga, linya naman na Louie, kaya itong panahon na, gihukman sa Diyos ang tanang except Louie and his family. Gihukman, gipatay ang tanang tao, tinagi sa tubig, o yung lang, in 40 days. Ikaw mabuti po kinis mo lang ang hindi wala to. Okay. So yan itong panahon ng Old Testament. Gipatay sa Diyos ang magkatawa na nabilin, only knowing and his family. Mga liwat-liwat na liwat. Mga naligi sila na pastor. Ganito na. Ano ay pastor bonita. Karon di mo birthday, pastor, no? Karon ta mag-celebrate. Pero sa imong birthday? 12. Ato 12. Napasalamat tayo sa Ginoo ato. Pero imong birthday, mag-celebrate ka karon. Karon. Napon po birthday sa Luigsoon, karon ko kami sa Luigsoon, ha? Amen. Apil ka sa ganda ni Pastor Boni. Apil ka tanan kay mga awon ta. Mga awon ta. Okay? Hallelujah. Praise the Lord. Mga hinungdan, nakita sa Diyos nga gusto nyo sa Diyos, luwason ang kanang tao. Katumumpaw, katudiyumpaw, wala kaya Diyos. Wala luwason.
kalibutan, nga ang Diyos, iyang giula, iyang dugo, gusto siya nakitang tanan maluwas. Amen. Pati kagaw, paog ka, pangag ka, di pa kamantiyan ka sa Diyos. Kay gusto sa Diyos, puno niya ang langit siyang ganawa. Amen. O po na ang atong tinuha mga igsoon, nga tanang tao, maluwas. Ang Diyos, iyang gisinati, ang kasakit siyang gawas, siya din gibunag-bunagan siya, ginansan siya sa krus, para maluwas ang tanang tao. Nagpakamatay siya, aron maluwas ang tanan. Kita, kung siya itong hinimo, aron maluwas ang tanang tao. Oh, kasi magpakamatay niya, aron maluwas ang tanang tao. Wala, oy. Puri na lang, siguro, pagkakay manigilan na bitaw sa po, maglindi mo po mo ganang nagawa ng tingin. Yung na po, pagkamo, kaya mo tindahan kamay. Yung na po, kapag kanigin. Kasi mo, ano na lang na, Lord, patiyan na lang po. Pamunta na lang. Ano tingin ba? Nako'y amigo na hardware. Ang iyang halim, 20 mil, ano daw. Pero kulang pa sa ibayan sa dawan daw. Ang ngayon na lang sa Ginoo, Lord, patiyan na lang. Ayun, pangutang mo ka na nagawa daw. At ito mo pangutang girulit sa binulan ba yan? Nagyan pa na doon. Manalan, siniman na. Hallelujah. Praise God. Kung sa'yo itong hinimo, ang maluwas at ang tao. Hindi kaya na ito kapag pagkamakaitaan. Kaya na ito pagwali sa kamatuloy. Nagwali na mo. Ha? Nagwali na ka. Nagwali ka, wala. Eh, Di ka na ito giwali ka na. Tanawa. But, sis, tanawa sis. Ano naman sis? Tanawa ang mata ni Pedro. Basta niya mo. Nakita naman. Sa iyang ba na naghulungan sa iyang tubig. Ano po ka na? Ano ka na ito mga kanabitaw vlog ni Tulpo? Grabe mga nao. Dahil kaya gano'n ang sikat si Tulpo. Kung imo tanaw ng ang vlog ni Tulpo, puro man pagdaon sa mga tao. Ano pa na po? Dahil hindi mananaw? Oo, tanawan ka. Oo. Kapayan lagi. Anong gikulat ang asawa? Oo. Pero ngayon, ako ito yung suway ko vlog ito ganun walis puno sa Ginoo. gamay rin. Mga igsoon, ang Diyos ay kamahal ka ninyo. Tulong na lang kapunan. Sa kita yung ibig ka po. Sa sinta. Wala yung mamitag wali, oy. Sa sinta. Walis puno sa Ginoo. Tulong kapunan sa sinta. Pero, viral. Asawa ni Bukod sa bana. Gihubuan. O sa nina ang asawa. Uy, pila ka mo ka na daw. 1 million. So, sa Yun, daw. milyon. Binulong isir. Pero ako'y nagwali. Pag-anak, dahil bulong ko sino. Wakay share, wakay like. 3 months, sa sinta, hinuli pa. 3 months na ulo. Oh. Pastor Boni, nag-vlog pa ni. Nag-vlog ko. Pastor Noya. Pastor Boni, ang 50 Diyos na. naman kanino. 30. Pero alam ko yung kapatid, Pastor. Ah, may mga 100 plus. 100 plus na. Pero pila na nagkabulan? Ito? Ito na pala. Basta wali lagi. So, Gamay ra kay po tanaw. lagay lang ng tanaw. Hadlok mo nagwalihan. Ah. So, Lady, yung silingan. Silingan ang gagawin. Nag-away, nag-away. Naging ka mo, nag-away sa sulit. Tanawal ko, alam mo sa tagpuno sa bundok kami. Susunod, ilisa na lang. Walis po na sila. Sige mo yung wali ni Pastor Polis Moras. Walay maminaw. Lay maminaw. Ilisa. Walay maminaw. Ilisa na ko ng vlog ka ng mga konsilinganan. Isa marang na lang yung kumpiyos mo. Hanggang na nagwali sa kanya. Ano kayo? Luwi kayo na. Pagaw lang ka. Sibog to. Luwi ng ginaw. Sige ginaw. Pilang kilo ay pilang kilo. Huwag yun yung kung saan ang pulong na pastor. Saan ang pulong na wala.
content akong vlog. Mga anak sa Diyos, giluwas na ta sa Diyos. Dili ta muhimo maayo aron maluwas. Muhimo kag maayo na mabutang agit giluwas. Dapat pakinggan natin ang salita ng Diyos. Masarap pakinggan, minsan ang Tagalog naman. No, minsan nakikinig Diyos. No? Sarap. No? Tagis tayo, English, Tagalog at Bisaya. Hallelujah. Praise the Lord. Sa Biblia, mga kaigsunan, in the Bible, according to the Word of God, in line of worship, na ang pagsimba sa tubuhin ng Diyos sa balay man o naa sa simbahan, basahin mo ang Biblia, doon na tayo mga kaigsunan na nag-worship na walay dulo. Walay instrument. Gimahal sa Diyos. Gipangga sa Diyos. Doon na tayo mga kaigsunan na worship na ginamit ang instrument. Gipangga sa Diyos. Gimahal sa Diyos. Mag-worship ka sa palay, mag-worship ka sa iba without the instrument or with instrument, gimahal ka sa Diyos. Hallelujah. Naman kayo ba mga kaigsunan, kung naay mga igsoon na ito nagsimba sa Diyos, walay instrument, may din sila. Kanang mga tauhan na hindi na iya sa Diyos, asa mabasa sa Biblia. Ang nagsimba ng white instrument, ginawat sa Ginoo. Pero nagsimba ka, walay instrument, ningonin ka, oh, yawa, utang kita yawa. Oh, mo na dinigawaton sa Diyos. Na instrument, hallelujah, yawa, utang ka. Dinigawaton sa Diyos. Di ba, Pastor Louis? Tanan, napagdahil, without instrument, and with instrument, para sa Diyos, ginawin. Alam sa itong isang mga bago, pagkila mo say, ako nilaktan ng gutod sa una, wapit sa marketing, wala kong si Kuko Martin. Anak ito. Pero, Kuko na lang ni Kuko Martin. Masamdan Martin, so, ano sa'yo, magkikilan nyo, ano? Pero praise the Lord. Kuko na lang ni In Martin. 1 year kapil, nagkasapat ko sa iyo ko. Hallelujah. Palakpakan natin ang buhay ng Diyos. Sa una, kini ang dunia sa mat, yung tirahan. Sunod, isangkan po ko ng isa, yung tirahan. Wise patos, ganun, isang kapay sa mga nagagawin, yung sa patusan. Because I claim it, ayun. Praise the Lord. Kaya ito niya, ginagawa, kusungin ko na. Sige naman ito na. Kusulayan ko na ito dito. Nabagay ko. Kusungin mo na. You, ulan, stop in Jesus' name. Binulong mo na, Pastor. Ano? Ano, kung narinig ko ikaw, pinatay mo. Wala ka na kong nangkag. Hulong yun. Kusungin mo na. Hulong. Pagka, taon-taon kayo, hindi mo naman kawin ko siya. Pagpahingin ako yung luna na yung ulan ang palit. Ito na yung sikas na yung palit. Sikas na practice na. At least na. Isa ba? Stop! Murag kibuloy ba? Linog, alas kibuloy. Stop! Unong linog eh. No? Okay, praise the Lord. Hallelujah. Okay? So, my topic for today is all about i-download ba? No? My topic is all about being Ulan. genuine na faith. Being genuine na faith. Diyan ako sa lingkuranan, itaas yung tuwag na mo, pag-apot na. Kung yung silbing ama, gamahan. Lalay kong ka, suway kurakusan, salamat Lord. Sa panahon niya Panginoon sa katisip mong pulong ni Diyos, ginamit na iwawalaga Lord. Lord, forgive us all our sins before you, Lord. Para tapos kami magagawa sa mong part
glory in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Ako tawag ang nag-birthday before ang visit sa Ginoo, Pastor Holy. Dari Pastor, di mag-pray. Ikson, dari Ikson, kumuha. Praise the Lord. Hallelujah. Chaplain, dito, nag-iikot ulit, chaplain. Dali. Ako ba ang Diyos? Happy birthday, sis. Pastor Holy, happy birthday. Happy birthday. Ako ngayon, ang atong mag-igsunan sa inyong tuhog kamot, itaas inyong tuhog kamot. Pastor Rory, we thank you. Hindi nag-impay ang Diyos diya kanina. Bukod sa Diyos, Pastor Rory, Benitez, na tagaan po yung katakas ng kinabuhi, dali mo Jesus Christ. Karong daghan pa magkatawa niya, nga pinagi si Mulawas niya ng ganito, niya magkabalik niya po. Salamat sa mga taon. Isip alagat sa Diyos, alam po ako, dalagang pagkatuligan, mabot sa mga kinabuhi. Ngariin, palikunan ka pagkalayon sa Espiritu Hanong na bahay. Kung mo nagaya ang hinagay mo, ang material na bahay in Jesus. Salamat. Salamat sa Diyos. Ngariin, ikaw nagpagamit ng tutoy. Ngariin, sa mga pagpagamit ng tutoy, ang alipay ng Diyos yung kinabuhi, iwan sa mga pamilya. Susama ang inuwi si Lumira. Jadi siya na ang nagkatandog sa sitasin sa Diyos. Apan, iyang giyapin pagluwas ay iyang asawa niya mga anak. Kung asawa sa mga timaan ka na ikaw ulo sa imong pamilya. Kung magapanalangin ng Diyos na hindi mo ubang ang tinutin mo. Ang mga pagkampo, ang mga nagsumunod sa Diyos. Dadagang pagkatuwigan na mawag sa pagkatuwigan. In Jesus' name. Amen. So, it's all his will. Ang Diyos may nakabasa sa una-una ang pilit ko. Doon ay plano ng Diyos meron ibuhi pagkakumpita. Hindi ang pangakoy sa Diyos yung lawas na magpagamit ka alam sa Diyos. Gamiton sa Diyos ang imong lawas kadalang pamagkatawan na naas ka nagbiya. Mawalik luto ka. Isip alagad sa Diyos, Sister Lisa niya. Pag-ampo ako kung sino mag-ikso. Kadagang pagkatuloy ka mag-ikso ang pinto. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesus Christ. Wala kayo naging mo ulit si Sister Lisa kung walang Diyos na magawain ka rin. Salamat. Kailangan kami panglawas ko muna. Panalaginan sa Diyos ang talang mga mahikapan sa ulo. Mga material na bangin na gitinangan mo sa dato. Yarin suporta sa mga pagpapalagat sa Diyos. Salamat sa iyong kinabuhi o pang-pastor ko. Salamat. In Jesus' name. Amen. God bless. Palakpakan ng Diyos. Hallelujah. Praise God. Happy birthday. Salamat sa Diyos. Ginandang ni Pastor Buni Kansi Pagina. Papanasab ni Sister Lisa Villarreal. Salamat sa inyong
genuine, not fake. Sakto. Lipad. Karon sa kalibutan ano, daghan kayong piki. 1,000 magbantay ta, daghang piki yung bituyan na karon sa iligan. 500 na yung piki. Pero imo tanawon, murag genuine. Pero piki din. Doon ay mga bana na nimo, piki. Nanato, bana na, nagluluto na sa altar, nanato genuine, piki. Kabanday mo basta piki sa ibalik. Wala, nga imong mabatian sa balita. Mga ison sa itong balita. Sa kaya artista, gawag siyang pa na nagpula, naghapon na daw. Piki na, nani mo genuine. Ini yung mga bana, di ba ka ng piki? Ha? Be genuine, not fake. May lang inyong asawa, usay ba na rin tirahan ko perminti ya? Tirahan ko na itong asawa ko, ha? May makalay ng asawa? Oh, halos! Oy, halos! Usay, perminti lang. Palagi lang kasi yung lalaki, ito naman, babae naman ito. Oh, bad! Basta may kinatarget ka, maging general not bad. Okay. Pag may yung gali abana, kapoy ito. Kapoy guys. Pwede. Magpatimpla o kapi. Pe. Dahil mo asawa ilipike, mo timpla na yun o kapi. Matingala ka. Sa uyap pa, Pastor Rick. Pag-ingon sa uyap. Usok ilan. Kung wari ka, ginoon, dili ka piki. Sa uyap pa. Kung sa ito ba, bisan pa kung ba, akong lagun, dumigan sa akong pugma. No? Genuine. Asawa, genuine. Ang mga Kristohano, ang asawa nga genuine, dili mo tanaw kuya mong sa tanang. Kanunay yung mingon siya bana, bisag ang bana, padlungon, mingon niya po, I love you. Muna genuine ni asawa. Kayong mga dalaga pa, dapat mag-genuine kayo. Amen. Lalo na kayong mga babae may asawa. Sa una, matso pag-ayo. Natupagti. Matso. Sige, ikaw I love you. Pero naniwang na walay tiyan. Ano na balitaw? Sa una, nagkutiyan. Sige, taon. Nagkutiyan. Karong naniwang, di na kamoong warga pagkaon para siyang pahan. Ay, di ka na lang din sa iniwang na. Priyan ako, tutabunan ako now, mura ako 18 years old. Ay, hindi gawasan na. Mura 18 years old. Pero pag gawasan na, nabi ako yung mga bigyan. Ilan ka din mo, sir? 57. Ano? Mura pala dito ako ang sir. Pinagyan. Mura. Ano ang salsa? Mura ko 19. Taro ba? 19?
ibang asawa, kundi ang ibang lalaki sa mundong ito. Kayo mga may asawa mo, maganda ka ikaw na lo, ang ganda-ganda mo. Sino ang pinagandahan mo? Panginoon. Pangalawa. Pastor Manon, makalinaw. Bigyan mo naman ang bigyan. Bigyan mo naman. Yan ay na. Pastor Joe. Pastor Joe. Ate, yung first floor ni Pastor Joe binigyan. Binigyan, ha? Walang kinaltas. Oh. Mga asawa, ha? Magwapa rin mo. Pastor Greg, gwapa rin ang asawa, Pastor Greg. Si Pastor Greg, ang ginawa, si Pastor Greg lang ka, no? Amen. Praise God. Usay, ang atong pagwapahan, kaupahan ito sa opisina. Ito. Ipadoon sa ako. Hey, there is God. There is God. Itaningot dito. Bantay mo ang asawa. Tingalis pa rin hindi pagpapahan. Matingnan ka sa mga asawa. Sa balay. Huwag, kinini ang dili maharap, hindi magkulong. Pero inaglakaw, harus iligo ang kulong. Pwede na naman ka, nabi man mo pa-review, nabi man mo pa-mulod. Ang tuba, sino ka? Ikaw ko ng duty eh. Nabaho, okay na. Pero in secret ko yan, si Pari ay katuloy habal-habal driver, natikuha niya. Dahil habal-habal driver, sa guwapang yung mauno, naligo po tulog. Muna tayo may stress bukit, ang nabana, habal-habal driver. Ma'am, pakuha ay ka, ma'am. Paano ka niya? Higo na yung tulog. Dahil bana, di ka mo mamulog. Nakapit ang driver sa habal-habal. So Marlon, mangyayang yun. Yung yun. Aron ninyong asawa po, ginahan ko lang yun before mo matulog, pamilya yun mo. Mabalog po ba na? Ano po ba? Mas parinay mo. Kita po mga bana, mas Pastor Jorge, sino nagligog kulong? Wala si ate, smiling ko rin. Kita po mga bana, ano din matintal ang ato mga asawa, gikan na sa trabaho, relax, pag-abot sa balay, hugas, anak mo, di naman yun. Amen? Faith in a way, not faith, okay. First verse, hallelujah. Dalay mo na ginoo sa walay. O ang versikulo magkaisunan sa itong topic, faith in a way, not faith. In Genesis chapter 4, magasugod sa 2, Ogo niya usab naganak siya ng Abil, si Adam ni Eva. Ogo niya usab naganak siya ng Abil, ang kawagwang anak nila si Abil. Hallelujah. Hindi mahong nagsuot. Ang iyang unang anak mga kitsunan si Cain. Salos. Ogo niya usab naganak siya ng Abil. Humaning Cain, nananak sila ni Abil. Yang igsuon ni Cain. O si Abil magbalantay sa magkatiro, apan si Cain mag-uuma sa yuta. O sa nagayulong ang panahon, naitabo na si Cain sa Dresden. Nagdalagi kang sa mga abot sa yuta. Usa kahalat kang Yehova. O si Abil nagdala sa mga panganay siya mga kabliro o sa mga
sa hilabihan gayon o nagilan ang iyang pananggoy. Atong bantayan mga kaigsunan, nga siya naghalad na, o si Cain naghalad na iso, tanawa, sa 3 ng balikan. Nito po si Cain nagdala, gikan sa mga abot, sa yuta, usaka. Amen? Dapat, kung wala tagsimbahan, kay magigubad ka sa mga katawan sa Diyos, be ready all the time. Katong salida nga first class, ayaw kung mo pag-gawin po. Kaya mo nga, malis pastor. Pero pastor, mag-gawin, ayaw po ang pag-gawin po. O, ba't kailan ka pastor? Di man lagi mag-gaon. Bantay ang pastor na. Miss Universe. Excuse me, boss. Hindi naman ako yung sa rinaan insakto. Ang Diyos, no? Bisan pa ginuwi ako, daga ka na inyong ipansuot ka ron, dagan pa sa nila na nasa yung balay, hindot pa kaysa Amen. Ha? Dahil ng pastor eh, mangigo man. Wala ko nagigo, atong ibasihan ang kinabuhi ni Cain. Ngano wala dawata sa Dios ang anak ni Cain. Tungod kanyang paghanap, dili sinuwi basang kahanap na. Ha? Amen? Praise the Lord. Hallelujah. Dapat sa adlaw Domingo, morning, adlaw, gigisitan, alang sa pagkatawang giluwas sa Diyos. Giluwas ka sa Diyos. Napakamatay ang Diyos, alang ka mo. Makikuban ka sa mga katawan sa Diyos o makikuban ka sa presensya sa Diyos. Hindi ka nun, wapay lang tao sa'yo, wapay lang os. Saya wapay tanong plus. Matingag ka paglamanuhay. Ay, salamat. Matingag ka, Ikson, mano. Basta mo rin mo papa. Wapay tanong plus. Matingag ka, Ikson. Lipay ko, Ikson. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Lord, ugma, nag-iguman ko sa mga katawan mo, Lord. Muna yung sarina mo, ang pinaka-lubos natin, Lord. Ay, pag-ibalik-balik, natin pa rin yung mag-review. So, Lord, pero bago yun na yung pinaka-the best ni mo, hindi man yung manaway. Kaya pag-manaway sa naman, ibalik-balik na, matagin mo. Kaya may siguro, doon ay higapon sa Diyos, yan ang tanaw ang anak sa, ang mga kutukan sa Diyos, ito yung so, kini, huwag nila yung salina mo, at alubin ko, mo na, ang hindi, panabibot, Pastor John, huwag yung si Pastor John, ayaw po muna na, kung sala ka na, higapon sa Diyos ang katawan, para palitan ka niya sa salina, ang sunod Domingo, lahit na yung iso. Be genuine. Amen. Be genuine. Ang upan mo yun man nga. Pinapastura. Hindi naman yung pinakadabes na ito. Pangulang ko sa mong silingan. Ayaw mo pangulang. Pangayo mo sa Ginoo. Ang Ginoo mo hatag. Pero dili magic. Gamiton si Pastor June. Napalitan ka. Gamiton siya sa Diyos. Eh, pag-unang kadawag sa first fruit. Amen. Hallelujah. Be genuine. Kung ikaw usahay, doon na tayo ipangayo sa Diyos, dili mahatag sa Diyos, kay muratag si Cain.
After 2 ka tuig, wala biyahe, ay mo talayo. Mga na rin kasi niya. Tilit ka tinuod ng Diyos. Kaya hantod ka ron, huwag yun biabot na kung di pangalan. Kung saan pagabo, ang atong kinaya, murag si kain. Diba, Pastor Rick? Ano kita kakasawa nga ba, Pastor Rick? Kaya mo kinaya, murag si Abel. Kaya mga asawa, yung asawa batik na, i-Kristo na. Kain ka asawa na, ikaroon na ka nakapilabil. Yung naman po yun, yung naman yung isa na asawa. Ang sa? Oh, narito, narito. Yung mga batik asawa niya, kain mo sa una. Karoon na mo nakapilabil. Sa asawa yung kapilabil karoon, hindi yun na may lisa yung asawa. Pag-ampo naman, mamatay na yung asawa. Hoy! Para may lisan. Hallelujah. Di ba, Sister Mimi, no? Pag-ampo na lang, mamatay ang asawa, mabuhay ang papa. Hallelujah. Mga kahapon karon hanggang ngayon mga kapatid, hindi pa dumating ang lalaki na para sa akin. Dahil hanggang ngayon, kain ka pa rin. Yung mga dalaga nag-iingay sa Panginoon ng lalaki na maging asawa, hanggang ngayon, wala. Siguro hanggang ngayon, ang ugali natin ay kain. We will change to be alive of Abil. Alive of Abil. Praise the Lord. Hallelujah. Alayo na Diyos. Oray ka na Diyos. Pastor John, halika Pastor John. Halika. Marami yung kasi Abil. Pastor, sino yung istorya? Anong kinaya ng Abil ba? Ay, kinawag yung kasi ng Kristo. Hindi sa una, si Cain. Kain. Pero di pa ulay ang tanan, hindi ka pagkatain mo pa yung asawa. Hindi may istorya pa sa John. Kinabuhi ng Abil. God is good. Dinayari, puro man si Kain na tunatubang din. Ingon mo ganyan, si Abil mo. Usa diyan ang iyong igsuon mo sa iyong God is good all the time. Kunya, dili mo tubang. Dili sila si Abil. Dili mo nato na. God is good! Oh, Abil, kayo mong Abil ay. Mga igsuon, wala ni sa iyan, wala. Wala. Sino? Sa unang panahon, Ulay. sa unang panahon nga wala pa ko sino. Sa diyang ipautana ko ni Senior Pastor karon nga, unsa na ko ron. Simple lang. Dili na ito isunod atong kinabuhi. Mga ito pasaylo sa Ginoo sa ato ang mga sala kung sa mata sa una. Gawaton nato si Kristo nga siya natong bugtong manluluwas. Magpabautismo ta. Dayon magpakinabuhi ka kung unsay kinabuhi ni Kristo hangtod karon. Tinuto ginang Senior Pastor. Even sa eskwela pa ta. Experience po rin ako. Kabantay mo ka ng assignment. Ang tinuod nga estudyante nga nang kamot, mutuon yun. Pero kato nga estudyante nga wala nang kamot, buhat, wala sapan ba? Buhat ang assignment para lang makapas. Kana, muna yung usa nga binuhatan.
nagplano o kung sa'y suoton, o ano ka, magkarakara na yung pagkaugma. Dayon, panahon sa paghalad, kasayo ng Diyos sa ato ang mga panalangin. Kay, siyempre, sa iya ang nagikan. Nakita sa Diyos kung unsa ka ipanalanginan niya, dapat panahon po nga kita mo balik o kita mo halad ka niya, dapat kanako o ba na ato kasing-kasing o Best. sa ato ang inuuray nga nadawat nato ang panalangin mga iso. Amen? Amen. God is good! I know you're saying! God is good. Kusog na mga abin na gilpir, Pastor. Amen. Salamat, Pastor John, nga imong kang apil karong panahon na. Imong kiniya murag si apil na. Sa una pa sa pagita. Sa history, si Pastor John sa kung trabaho sa nga kainta siya sa unang panahon. Wasi ko karon nga na siya trabaho, nagsugod siya, binagmay, hantod karon nga nahimo niya ginabuhi, apil malipayon siya. Kawan siya buwan pa siya. Amen, talampakan na ito ng buhay. Ako tiwason pagbasa sa 5, ingon sa 5, apan kang kain o sa iyang halal, wala siya pagtabot o nagisod si kain, siya hilabihan niyo o nangingat ang iyang panagway. 6, o si upang minun kang kain, ganun nasuko ikaw, o ganun nangingat ang imong panagway. Mr. Mark, pagtanang sa Diyos. 7, kung maayo ang imong gibuhat, kini ba pagdaygon o kung dili ka magbuhat o maayo ang sala nagayahan sa gamaan o kanimo mamao ang iyang tinguha. Apan ikaw magabuot niini. Giingnan siya sa Diyos. Yanong masuko mo ka? Tingnan sa Diyos. Kining kinaiya ang pagkakain, dali kayo masuko. Inong tagaan ron, nalipay. Sunod papangayaw niya, inong matagaan, nasuko. Kaya gusto niyo, sige tagaan. Kung doon na tayo kinaiya niya ng mga kaigsunan, na gusto na sige tagaan, o di na katagaan, kung di na katagaan, o material, masuko ka. Sikain ka. Maginahon ko nga kung doon na tayo kinaiyak karoon ng pagkakain, atong watangon ay dili malipay ang Diyos. Ingon ang Diyos, kung maayo pa ang imong gihimo, lalo di man yan nawaton. Meaning, ang paghalad ni Cain, wala sa kasing-kasing o wala sa iyong panahon. Okay, kadayon. Praise the Lord. Ari ka mga igsoon sa dugang versikulo sa Romans chapter 12 verse 1 gayon. Busa ang iyon kung kamo sukita giyangit ang Apostol Pablo. Busa ang iyon kung kamo mga igsoon tungod sa mga kaluoy sa Diyos, tungod sa kaluoy sa Diyos, sa pagtugyan sa inyong mga lawas inyon na halad nga buhi, balaan o ginangpunong sa Diyos ang halad nga mao, ang inyong katarunganon nga pagsimba. Meaning, doon lagi pagsimba na dili tarong. Di ba mga ulit? Kinsa ang makabalo nga atong pagsimba, pag-ari dire, genuine ba or fake? Only God o kita sa tungkulay. Ako kabalo, genuine ba inyong pagsimba sa Diyos o dili? Only God o kita sa tungkulay. Boy, hinunda,
Amen? Dapat sa mga katawan sa Diyos, kung gusto ta na atong kinaiya, murag si Abel, ang iyang gitanaw, mao ang Diyos. Huwag niya tanawa sa Cain. Kaya gitanaw pa ni Cain, ang gitanaw pa ni Abel, ang kinaiya ni Cain, dili po nalita yung Diyos. Wala kita, gitudluan ta sa Diyos, nga tutok lamang kita sa Diyos, tutok lamang ta ni Kristo, because Jesus Christ is perfect. Amen. Even the name perfecto, He is not perfect. Only God is perfect. Even your holy pastor, I am also not perfect. Amen? Amen. Tagwapo, ano na ito asawa? Ano na yung tagpati? Na ito asawa, di na ginahas na. Di ba, Pastor? Buni? Amen. I'm handsome. I'm handsome. Yun. Ano yung gano'n? I'm handsome. Wala akong sakit kahit mayroon. Kahit meron. Kahit mayroon. Kung wala akong akala, lagay nyo mayroon. Pero wala akong sakit. Eh, pagkakot ng kapasol, yes. Wala akong sakit. Di ba, Ron? Pastor Rick, wala tayong sakit, Pastor Rick. Amen. Tungkol sa Papa, may tabo ang gusto ni mong may tabo. Amen. Nagatawa ka sa buto ba? Tungkol sa imong pagpagulong, sa imong Papa, maoy may tabo sa imong kinabuhi. Amen. Kapuyan yung kinabuhi yan. Kumplero yapon ka. Pero ka. Antun ka ron, kumplero yapon. May papiliyon ka mo. Sa dato mo, na may pirma, o sa pobre, na malagi. Pastor, kung ako yung pumuntan mo, sa dato yung pumuntan mo, tinood ka. Tinood ka. Pero, kung gusto ka madato, ayaw puksan na madato ka. Kaya kung imong pukson na madato ka, may impyerno ka. May impyerno ka. Pero ang pasagdan imong Ginoo na madato ka materially, tungod kay gamiton sa Dios ang imong kwarta para malipay siya, mahimo ka dato. Basta ang imong kinabuhi, murag kang si Abel. Kung gusto yung kang madato, nagamiton ka sa Diyos, itubot na sa Diyos. Pero mapagay ka na dato, ang muna-una, na ako'y sakyanan nga nindot, inisilingan niya yung pasakay. Ha? Banggaan ko yun na ba? Kana, tagas kay Liyon, pilo yung Liyon na pagkaan na namin sa kinan. So, pagkadato na ito, nandoy ka madato, pero binuwa ka. See? Nayuman, gustong madato, daghan. Ang upan, nagtanaw, bitaw ng buwan. Makahakit na ito beauty, kanana, di ba? Sige, pag-inita ang tiguan, nagwartahan. Ninyo na, malang ninyo, warta na yan ko. Kaya gusto nyo nagwarta. Ano ba ito sa Japan? Nagbikining itim siya sa iyo. Sa iyo, nagwarta. Gusto mo puyo o balay ganito. Ibaligya ang lawas para magkabalay ang nindo. Igsoon, kung naman magkabalay ang nindo, pag seryoso sa Ginoo, kaya tuwa sa langit, dagagay dato sa kalibutan, walay salog na bulawan.
kinindot, seryoso sa Ginoo. Kaya atong pinuyanan nga tinuod, dili ang kalibutan nga usahay mabahaan na. Di ba no? Kahit kayo mabahaan no? Kahit ron, kahit kayo mabahaan, pero okay lang lang uli kay manisyon na, lusang ganas. Di ba mabahaan sa taas mo, di ba? Ang ubos na. Be Abil. Ayaw puksa o ayaw idibdib na hanggang ngayon mahirap ka. Dahil sa tingin ng Panginoon, mayaman ka. Mayaman tayong lahat. Dahil ang bahay natin sa langit ay bulawan. Ginto. Bulawan is Bisaya. In Tagalog, ginto. In English is silver. Pure gold. Sa totoo yung mga pure gold. Ano yung sister? Kinanglang dilita piki. Kinanglang pure ta. Pure. Amen? Praise the Lord. Be genuine. Not fake. Kung karoon doon na tayo pagkapiki, kinanglan na rin kamo ka na mahimutan genuine. Kaya doon na tayo pagsimba, sa itong dibasa sa Romans chapter 12 verse 1 and 2, doon na yung pagsimba nga diling tinunanay. Murag siya kain. Simba-simba lang. Sunod-sunod pa lang. Ano lang? Amen? Mga lagyan na sa Diyos, ayaw yun magtanaw tao, like Abil. Ang itanaw ni Abil, mao ang Diyos. Wa siya nagtanaw ni Cain. Wa inumdam, nga nalipay ang Diyos sa kinabuhi ni Abil. Kaya nagtanaw ang tao si Abil. Wala ang inyong kukabong tanan mga kaigsunan, ayaw tanawa inyong mga kaigsunan. Kaya ang inyong mga igsoon, ang inyong kapal, kauban ninyo, bisa na akong asawa, naningkamot in tao na mamura siya si Abil. Kaya mong tanaw yung igsoon. Tutok yung ta sa Diyos. Brada ko, ako'y nagwalo diri. Kung inyo kong i-idolize, okay, is Pastor Luyo. Okay kayo? Ay niyang ismail, tamang sa runggan. O di ka mo, di ba? Wakabot. Pero si Pastor Luyo, naglaing ng lawas, pupus din yung simba rin. Nagana ng lawas ng Pastor Luyo. Pastor! Jadi anak-anak ng pananaw ko po. Hindi mo magidalantan, pananaw ko pananaw, ano? Wala pananaw pa. Wala gikatawa sa Pastor Luya. Sunod Domingo ang simba. Kasi Pastor Luya, wala gikatawa. Hindi na kumasimba. Ansa ba ito? No? Ansa? Gamuro na, gamuro. Hallelujah. Praise the Lord. Para magkapuyog kita sa langit, nga giandam sa Diyos, kay giluwas kita sa Diyos, aron magkalahutay sa pagpangalaga, tutuki ang Diyos. Ayaw ang imong tapat. Ayaw ang imong asawa. Ayaw ang imong bana. Kaya pag-iyon sa bana, kisapon ko, di ko musimba. Di ko musimba ang asawa. Kisapon din ka, wala ba din yun? Wala ba din yun? O sa putog ng asawa, di ka musimba. Kisapon ko. Ang bana, wala po. Ikaw na din, sa putog, ako pa. Di ka musimba. Ako pa, di ka musimba.
gamiton. Gamikan ay ditutok ka ang tao. Pero kung mututok ka ni Jesus Christ, na mo yung pagkamatay ka mo para lumasog ka ikan sa impyerno, bisan pag dili manimba tigo panimalay, or ang kauban los panimalay, ikaw, muabid yun ka, musimba yun ka, sa atong buhay ng Diyos. Palakpakan ito ang Abil. At parang ipakpak si Abil, ang walang ipakpak si Cain. Hallelujah. It's all about Pinoa. Ikitan ka na malami. Ako mapag-apoy, so nga ang una ninyong mission, inyong pamilya. Sunod inyong mga friends. Magtinapamay ka. Dili ta magsinawayay, di ta magtinanaway sa kawayangunan, matagusan na ako. Kaya kitang tanan, mga kaisunan doon natin, kawayangunan sa kinabuhi. Usahay galing, so nagkakasabot sa itong galing. Ayaw ginagti ang kinaiya sa itong isuon, bantayi. Ang atong kinaiya nila, atong relasyon niya sa Ginoo. Amin na itong imuon mga kaigsunan, pag tinabangay ka. Sa diyan doon natin, nagkita sa itong igsoon, nga daw nakasalat siya sa Ginoo. Iyan po siya masiklarito. Ayaw pagkawang igsoon, kung inyong lipapon muna, before ninyo apuan. Ikadaghanan na ba sa mga Kristohanong igsoon, before mampo sa igsoon, mga sa kauban igsoon. Lipapon ang igsoon, lipapon. Morning, dito yun na yun, malampo tayo igsoon para sa ito igsoon. Ano na ito iba? Tarayo itong be genuine, not fake. Kahit na paano yung down. Amen? Huwag tinapangay ta, aron diling ta mugamay. Kasi tinulig so, pag mugamay bitaw, mag-uulbi ako. Gusto ko mapuno pa rin. Gusto ko mapuno pila kalibo ang maminaw nato sa pulong sa Diyos. Kaya ngayon mga pastor, maigo tayo sa kalibo. Ang Diyos mag-provide o lugar na maigo ang iyang magkatawhan. Siya rin mo dahil magsimba ng Diyos. Napakadali rin. Kailangan po kayong bangko magkanti. Kailangan pa. Mag-inabagay tayo sa mga mudagan ka dali. Araw mudagan ka. Na mapuyo sa langit. Marami tayong titira sa langit. So, kay Luoy kayo tumagkaigsunan na nasa impyerno. Your first mission to share your brothers and sisters, someone, and also your relatives. Share the word. Kaysa diyan na nakasalagin pagkaigsunan, makita na ito at tumahan sa kinabuhi, nasa impyerno, naglamoy-lamoy, nagsakit, sa kasakit, lumikan, kikisumpa sila sa kalayo, kaya hindi sila mamatay. Maghilaka, ikaw ang nasa langit, maghilaka. Kung imamahan sa kinabuhi, naglamoy-lamoy sa kalayo. Kung mayroong tapang pili mo, igsoon tabangin ko din, sampay, ikaw na kang muhilang igsoon, kay wala anak kayo. Panahon sa pagkuha kanila, nasa ito. Igsoon, nanindog ka, o gato o biton,